Sa ganaya ka ring pasaheros, ing bayong aslaga Christmas tree amita lakad ging kilub na ning Clark International Airport o CRK. Gusto nating ibigay sa ating mga pasahero, pati yung mga sumasalubong at naghahatid sa kanila, yung saya ng Pasko ng Pilipinas. Siyempre, pati na rin mga turista. Gusto nating ma-feel nila kung gaano ba talaga kasaya ang Pasko dito sa Pilipinas. Agpang King Corporate Communications Officer na ning lipad ay Terry Flores, magsadya na naman marakal piaglon para karing pasahero sa dumalan king Clark International Airport ngayon kapaskuhan. Ing lipad, ing manibala king operations na ning CRK. Meron po tayo ang tinatawag na spin and win. Meron po tayong roleta dito sa ating check-in hall at arrival hall. Pwedeng manalo ng mga round trip tickets, hotel vouchers, restaurant vouchers, at kung ano-ano pang regalo mula sa ating mga sponsors. Meron po tayong wish upon CRK. Siyempre, pag Pasko, diba, nagwi-wish tayo. So yung mga pasahero natin, pwede po sila magsabit ng wish nila dyan sa ating Christmas tree. Magkakaroon din po tayo ng mga pagtatanghal, ng mga choir every now and then. And isang regalo po para sa mga kamag-anaka na sumasalubong at naghahatid sa ating mga pasahero, meron tayong food market sa labas. Meron display dyan, pwede po sila mag-picnic, pwede silang bumili ng mga pagkain, yung mga traditional na bibingka puto bongbong at tsokolate batirol. Welcome na welcome po kahit hindi po pasahero. At tanda na miyabi aking listahan da ring 24 most beautiful airports king yato ning pre-Versailles in Clark International Airport. Yes, syempre proud po tayo na kasama tayo sa listahan na to, World's Best Airport ng pre-Versailles. Hindi lang naman CRK, kung hindi isang pride na rin po para sa buong Pilipinas. Totoo naman sir, pero alam naman po natin na talagang ginawa ang ating terminal na isang napakagandang pasilidad, kaya pinagsikapan din ng lipad na hindi lang yung labas yung maganda, kung hindi pati loob po ng ating terminal. At ito nga pong interior design ay talagang sinadya na representante ng ating buong rehiyon. Patuloy po nating pinag-iigtingan yung mga efforts natin, hindi lang mapaganda physically yung airport natin, kung hindi yung mga serbisyo at facilities na hinahanda natin. Samantala, tinagon laking ceremonial Christmas tree lighting king CRK anyang November 21, di Pampanga Vice Governor Lilia Nanay Bibi Pineda, Clark Development Corporation President and CEO Agnes De Vanadera, Clark International Airport Corporation President and CEO Aray Perez, Lipad President and CEO Noel Manangkil, Bases Conversion and Development Authority Vice President for Business Development Kenneth Peralta, Bureau of Customs Clark District Collector Dino Austria, at ring miyaliwang talapagobra king kilog ning airport. Ako po yung kikang talasuyo i Jody Dizon Mercado ating pusong makabalen.